Duterte, naarap ka na ilang buwan na lang, 8 months, 8 months na lang, mamamaalam na siya sa atin at balik na siya sa pribadong buhay. Yun, ano ba? Ano ba ang naipamana sa atin ni Presidente Duterte? Unang-una sa lahat, lumubo siya kung naalala ninyo, yung war sa droga. Hindi niyo po alam yan. Sa mga barangay na malalayo, walang masyadong droga. Pero pagdating sa mga karatulak ng mga syudad, yan dyan ang kapirikon ang mga drug dealers. Noong bago po si Presidente Duterte, hindi natin namalayan. Kung wala sa loob natin, gano'n na pala katindi ang droga. At paano natin nalaman na gano'n pala katindi? Nung umupo, pinaigting niya yung drugs, yung anti-drug enforcement, yung PDEA. At nakita naman natin, sunod-sunod ang bulis, sunod-sunod. Na noong panahon, wala. Kaya sana natin, walang droga doon. Kasi wala na nang huli. Ngayon, pinaigting ngayon ang anti-drug enforcement tuwang sa ating PDEA. Lahat meron na probinsya, meron tayo. Nakita natin na ganun na pala katalamak ang droga. Kaya kahit pa paano, sabihin pa natin na hindi kayang suntukin ng presente administrasyon, pero medyo na-check natin. Na-check natin. At ang pinakamahalagang katulong namin dito ay kayo. Kayo na mga nasa barangay. Kailangan nyo ang mga tao, sino-sino ang mga drug personalities na yan. At dyan namin kinakailangan ang kooperasyon nyo. Ano pa ang isa pa na naipamana sa atin? Ang Build program. Ang ating DPWH ang nagpapatupad niyan. Kaya kung makikita ninyo, mas marami mga kalsada yung nagawa ngayon. Maraming mga buildings na nagawa ngayon. Kasi naging problema noon. Bawa, tapos ng taon, maraming natitirang pera, hindi nagamit. Ngayon, sabi ng Presidente, gamitin yan. Kaya pinagmamadali sila. Sige, gamitin lahat. Hindi siguro nakikita kasi nandoon sa mga blighted areas o yung mga malalayong mga barangay. At doon natin idudugtong yung susunod na pamana sa atin. Etong anti-communist na kung tawagin natin, yung anti-communist na programa natin na kung tawagin LCAP. Ito po, hindi yung noon, ang pagsumpo nila enkwentro ng enkwentro. Pero hindi na pag-aralan, hindi na pagtanto na ang pinaka root cause nito ay ang kahirapan. At maliban sa kahirapan, injustice. At yung iba naman, karamihan, ngayon kasi wala na, hindi na masyado, nagiging bandido na. Kaya, kayong mga nasa malalayong barangay, kayong nabibiktima. Kasi, aminin na natin, medyo hindi karamihan ang ating hindi makapaglagay dyan. Meron kayong mga pananim, hindi ninyo mailabas. Bakit? Walang matinong kalsada. Anong ginawa ngayon? Sa tulong ng gobyerno, meron tayong mga kalsada ginagawa dyan sa mga lugar na delikado. At may labas nila. At nakipagpulong nga, kasi etong LCAP na ito, etong anti-communist, yung probinsya rin ang nag-spearhead yan eh. Kasi hindi ito nakikipagparilan, hindi.
punta naman tayo sa mga tao kung ano ang naibigay, ano i-offer. Meron tayong tinatawag na community-based training. Na alam niyo, ang mga kadadasan na mga estudyante, ang gusto, mag-aral. Magtatapos sila kapag na kurso, kapag na 4-year course. Pagkatapos ano mangyayari? Wala. Dahil sobra-sobra. Ang hindi mo nila alam, na dapat ninyong malaman, ito yung mga technical skills. Yan ang kailangan natin. Kahit na pumunta kayo sa abroad, ano mga kailangan doon? Okay, sabihin natin, mga computer basic. Pero kailangan nila ng latero, karpintero, ang mga duwagi, mga bason. Yung mga ayaw gawin. Then ang gusto ng mga estudyante, mga anak natin, gusto yung mga tinatawag na white collar jobs. Yung mga mostly na mga naka-bata. Wala naman, kumbaga, tingnan nyo, magkakano lang ang sweldo ngayon? 320. Samantalang magkano ang karpintero? 500. Forma, 700. Electrician, magkakano? Kada outlet magkano? 200, 100. Nandiyan dyan, kulang tayo ng mga technical skills ng mga workers. Yan ang pinuunan ngayon ng Duterte administration. Ito, community-based training through the TESDA. Kung sino man sa inyo ang may gustong pumasok dyan sa TESDA, magpa-training, short courses lang yan eh. Training kayo farming, training kayo mag-karpintero, mag-latero, mag-drive ng truck, mag-drive ng heavy equipment, mag-drive ng pison. Kaya lang ang pison natin dito, di pedal eh. Kaya medyo mahirapan tayo dyan eh. Yan po, ang tinuunang pansin. Kailangan natin paigtingin ang yan ipaliwanag sa kanila na huwag kayong mahiya na ang gamitin ninyo kamay. Hindi lahat ng tao may ganun. May ganun, pero kung minsan hindi nagagamit. Pero ang kamay magagamit mo yan. Kaya, maganda na sana ang takbo natin. Kung hindi tayo inabutan ng COVID-19, anong nangyari sa pondo ng mga iba? Yung sa bill, sabihin nila saan napunta. Nandun pa rin. Yung pondo para sa dapat paggamitan, tulad ng sa probinsya ng Albay, ang mga national government natin, devolved na, tulad ng DSWD, yung mga ENRO, environment, SADAR, nasa amin na may pondo na sana, kaya lang inabutan tayo nitong COVID-19. Anong ginawa ng provincial government? Naghigpit tayo. Ano pang ginawa natin? Nagtayo tayo, yung pondo inilagay sa health facilities. Pinagawa na. Ito, kakibat na rin ito kasi etong mga programa ni Pangulong Duterte, ang sino ang nag-implement niya? Karamihan nasa provincial government. Tulad ng sinabi ko, PDEA. Sino ang nag-experience? Sino ang nag-experience sa PDEA? Provincial government. Ang chairman siguro, lahat ng suporta binibigay sa PDEA. Sa ELCA, ganun din. Kaya etong pandemic ang matindi. Kaya nga kahit pa paano, nati-check natin kasi nagagawa natin ang paraan na huwag dumami. Naghigpit tayo, maraming nagalit. Naghigpit tayo sa mga border natin. Pagpasok ng pulang higpitan. Bakit? Kayo ang iniingatan. Kaya sa higpit na ginagawa natin, sa ngayon zero COVID ang JB Del Monte. Ewan dito sa Legazpi kasi, sarili rin silang
facility rito, may sarili rin silang ordinansa. Yan. Ito pong lahat na itong na-mention ko. Ang lahat na bagsak ng leadership at nagko-coordinate ay ang provincial government ko. Lahat siya. Kaya todo ang suporta ng ating mahal na gobernador dito sa mga programa. Lalo na itong Duterte Legacy, Barangay Anihan, Tarma, patulong sa national recovery. Yan po ang aming participation